Hi mga kalaps! Welcome back sa ating bakasyon grande Park. Or, oh, and nandito na nga tayo sa Bigan. As you can see guys, ito sa part ng ating Baguio City. Hindi nyo nakita doon ang Strawberry Park, Benham, Burnham Park and yung katabi ng Burnham Park, yung Night Market. Hindi nyo nakita kasi nung time na pumunta kami doon, umuulan. Hindi ako nakapag-video and sa Strawberry Farm naman, hindi ako nag-video talaga kasi na-disappoint ako dahil wala kami mapita na strawberry dahil off season na raw ng mga strawberry and yung mga tanin nila is lanta na and mostly wala na kaya hindi na rin ako nag video and eto nga pala nasa biga na tayo ngayon after natin mag ikot sa Baguio kaninang umaga dumating na tayo dito sa biga ng tanghali so ang una nating tinry dahil napaka init etong ice cream nila avocado and mango first time kong matry tong gantong flavor and sobrang isa ko dahil ang sarap and bagay pala yung avocado at mango na flavor. Kaya may nagstop sa harap namin na kalesa tinatalong kami kung gusto ba naming mag-ride ng kalesa. So dito kami nagstop over sa Bigan, dito rin kami matutulog for a night. And hindi pa talaga kami dapat mag-tour dito sa Bigan. Pero habang nagpapatuno kami ng kinain namin for lunch, mag-walking-walking -walking kami, mag-explore na kami a little. Dahil sa last day pa talaga kami mag-explore -e dito sa Bigan. Ginawa lang namin siyang stopover kasi kung diretso kami sa lawag, mauubos na yung oras namin para sa biyahe pa lang. Kasi ang lalayo ng mga destination na pupuntahan namin. Kaya may stopover kami dito sa Bigan for a night. Para din makapagpahinga kami. And kinabuka madaling araw yung biyahe namin. Dito nga pala kami sa Calle Cresologo now para magpatunaw ng kinain, maglakad-lakad, magwalking-walking para makatunaw naman tayo ng calories. E dito nga pala sa Calle Cresologo guys, dito mabibili mga souvenirs nila, mga hinahanap nyong bagnet, mga bags na made sa abacaba yun or kawaya nyan. Dito yan. Ngayon, uh, hindi palang sila masyadong kita kasi nga tanghaling tapat. And as you can see wala masyadong tao kasi sino ba namang kagaya namin ang maglalakad sa initan so kami lang yung nakakagawa nito dahil mga solar girls kami charis <laughs> hindi paggabi talaga maraming mga turis dito na nagiikot-ikot kasi yung mga uh, stall dito na mga nag-offer ng pagkain ayan buhay na buhay sila pagkagabi merong Starbucks Mang Inasal ano pa ba yung mga kainan dito may Maxes, may iba't iba pa mga local restaurants from here na pwede nyong i-try. So, ayan, sa mga gilid-gilid dyan, ang yung mga chicharon bagnet nila. Basta marami silang tinitinda rito. As you can see, guys, hindi pa kami lumalapit doon sa mga store ng mga pampasalubong, mga souvenirs. Dahil pag lumapit kami dyan, hindi kami makakapigil na hindi bumili. Kaya pumikit mata muna kami dyan and inescape muna namin yan dahil ang dami pa pupuntahan and mas bibigat pa yung maleta namin. So, eto, guys, yung mga pila ng kalesa nila rito. Pwede kayong mag-rent para habang tinutur nyo itong bigan, nakasakay kayo sa kalesa pero nakakaawa mga horses. And after nga nyan kinabukasan, maaga kaming bumiyahe kaya maaga rin kami nakarating dito sa Pauay. And ayan nga ang napakagandang St. Augustine Church. Thank you for watching. See you on part 5!